Yung lalaki. Ano yung natingin? Makapasaga? Nagigde?
Binulang kahit sa libro. Bo. Bo. Binulang sa libro. Ano mo? Sumay mo. Ah. Kaya nang subulang. Ha? Naglag ba? Ha?
masyal na eh.
Saan tayo, pre? Simulan na ba talaga?
Berapa 150? Sarog ni Rasing. Sarog ni Rasing kan. Gag. Pero umuda. Nailang ibe. Nawala. Isu. Sadang pinasuka pa.
Bago na. Yeah. Kucing pag nilaw na. Lalo na nagagi na naman Lola. Ito wala. Ano man yung Lola? Ikaw na Lola mag-control. Yeah. Hindi.
Tama. Sabatay. Ako. Ako. Balik ko sa yan. Mahal ko. Dakal. Balangay. Napakul pa tayo. Mahal ko. Pang nagkirito. Ano, bibe? Oh! Ako nga.
gano. Pag-toad ba? Anong year ito? Parang sino, no? Yung kaya yung kaya dito, oh. Wala pa rin sa piso mo. Inawalan sa kuya. Yan. Yan kaya suporta mo. Yan kaya mahulog ka. Yan na, yan na. Lagyan mo na lang. Yan si tatay. Mahulog ka tatay. Yes, ma'am. Dali kasi dito balik ako po. Ano kita kang balik mo. Yeah. Ang sabi na ako. Ayaw mo? Diba? Ano gusto mo? Yan ang gusto mo?
Diba na ako? Yun ang mag-dedicate.
Yang kaya sa kota mo. Oh, nakabildo sa bukas ko. Hello? Ano daw? Ako dito, ano? Hindi na po kami. Nakalito. Doon nakapapang. No. Kasi natin dito. Wah. Mainit-init. Si Ate. Pwede mo na, yan ako na kung dahil sa chocolate mo.
Lola. Long short. Long short.
pa po.
ni ate. Kaya ate yan. Hindi. Wala na, malaot. Wala. Nabukad ako. Sabi daw. Nakakatapad doon. Wala, kaya ko po man itong sinalam na. Ako po. Wala, kaya ko po pa, sabi mo na, ano, pangkula? Ay, kung ako na talaga magpara.
Bantayan mo na. Balik ito sa hotel. Lord, yung mayroon ka ng anong kauulat. Ano mga Nasa nene. Yeah. Ay, sorry, bye. Ay, nako. Oo. Isayaw ako. Isayaw ako. Wala. Ay, nasa pera mo. Bakit na? Hindi mo. Kaya, kailan.
tinutukan ko na naman. Kasi bakit ko ba? Mas ko lang tinutukan. So, ano man, so, marunong sa pure, madali. Picture ko kayo, mama, last up yun. Second ko na lang. Day naglain. Kasama din ko sa bulan. Sa agad. Dapat ako ito. Ano ay pala, nagsama din ka. May mga meeting sa daw niya. Tapos, kami ko. Ano yung tapos may kapatid kami doon ba? Sige po. Dati na nagwan pa ba? Oo. Ano, ganun sa masana ito na napaparo ko na pag nagpaparo ko. Bakit? Nagkasama kayo ba? Nag-join kami. Tapos makabalik dito. Gusto mo sa pero pag nag-ano, harap mo lang yung gusto ko pag nagpaparo ka. Hello ka pala? Matagal nag-stay ka. Hinirok mo na naman. Then, alam mo yung pag-hinirok mo, balik mo. Alag ko na. Sige, harap mo Ano yan. ang daw? Dahil nahin mo ito. Walang tao. Ano yan? Dapat iparisog bigyan para mahin mo. Hindi na nag-hinirok ng mga tao na babakaan. Ang ulis. Kaya, ano ang ibong ka? Ay, ba sila? Hindi ka tao kasi kaya sabi ko yun. Ay, yun. Yun, nagsimulitin. Yeah. Daddy! Daddy! Hindi man yan magano. Meron magano dyan. Bayad na yun eh. Hindi. Kaya na tinuno. Kaya na tinuno. Ang tigibreak man ganahin dyan. Wala ako na daw.
ako sa protection. Anong klase? Mga pre. Ano po? Ayun na, ano? Roman Bullard. Roman Bullard. Bagong video. Redmi 8. Ayun, pasok ko na. Sa ito yan. Redmi mga yan ito. Sino yan? Sinabay mo na gawin sa pa? Yan. Out sa board. Pwede yan din. Dito ako. Kalau dah jadi, saya nak tahu skirt.
Siguro. Makin Pwede po yun. Red Bay. Bawal ang bata. Apa? Nagiriligan mo, kaya sa buka, hindi ka nagiriligan sa Indo. Yan tayo pa ano. Ay, tayo na. Ganda ka pala. Saan ang panggay? Ay, bakto. Ano? Sige, buwan yan. Ay, ka na. Hindi mo naman. Hindi? Hindi, talong pa hindi sa buka. Ako ko bahal. Hindi wall. Parang ano? Pizza to. Philippines. Japan. Teka nga. Yan,
certificate talaga bigyan mo sa ano. Sa gapit. Microbike ito mo yun. Ako? Kaya mo si Ruben? Ako ay pala ko sa mga dali sa mga. Hindi po, si Ruben daw. Yung wala ka natin. Hindi mo ako. Matawa na kita. Ay, ka makakabalahit ko na niya. Iyo pa din. Wala lang. Ano ka lang ayun? Hindi mo kami pwede para isa pa. Kasi ko meron dito. Mga na lang kung sa kami ako sa papasar. Mga lang. Ako yan, ay sabay, ano video. Ay, pa ka ba ron? Yes, ano yan? Pero bagat na siya, sama. Ano ba tagal pala niya? Si Aro pa. Ito tayo na ito. Ito ba din niya? Ito yung piso na tingnan mo. Ito, may ito ba? Mga piso na. Hindi pa kalay. Ito ba lang ito? Ito, sila bila na. Sila na pero bilog din siya. Bilog. Ito kami, yan, bilog mo. Bilog ako sumunod pa. Mga bilog na mali. Pero, alin ko sa kalayo. Tuloy mo yung nag-aaral sa akin. Yung nag-aaral ko talaga yan. Ay, ito pala tandaan na naka-grab. Di ko yung mga yung nagkaya. Hindi ko alam mo. Pagkakot na malay. Pero ako na ba? Dari mo yung nakaya ako. Parang ba nila? Baka di mo nag-songkit yung buwan sa loob. Bago ba siya? Yan ba mga lalo pa na kape? Hindi yun ay, nag-ano ka, nag-ibasa ka mo. Pero yung dalawa yung pinabulat. Baka ang gano'n na ano. Doon ka na din. Pero hindi ka mo nila yun. Kaya magpasalamat ka sa ako. Nag-drawing ka tama ba lang kung drawing pa lang. Ano yan? Ang kapatid? Ano? Oo, malas. Sana pakalat ka ba? Ano? May kinamay. Ito ka nito ng isa lang. Sa papel naman. Ganda. Di ba nagsimas sa ano, hindi ka Yung mga gulo kita.
send mo sa messenger. Yun eh. Kaya po, Hindi mo naman nagpa-print na color. Tapos color pen. Puro calculator dito. Ito tayo.
balita? Nagkailan mo na lang? Kumain ako yan si ate. Ate, Just, yun naman itong tinawag 135. kain. 235 plus ba ako? Tapos magandang lang ako 120. Gusto pa yung Jack ni Pamparo ni Dian. Basta, sa, dapat ano sa ate Just, at kami sa si ate Just nga ito, pinako sa iya. 120 pa tao ko, ano? Ha? 120 tao kumain. Hindi kaya ate, basta sabi niyo ako dito 135. Ay, gusto pa tao ko nga sa imo. Si ate mo Jack. Kaya mo sila kay ate mo Jack. Sa mga tae. 120. Pinako.
Outlets ako.
Chelsea. Kaya, galing.
Ano nangyari siya? Marunong. Marunong. Yun. Announcing for announcing it for tomorrow. Immediate. Ikaw, bro. Nakasulog na kan. Marabas na ang kami ko. Mainit daw magabas ko yan. So kawin ko kawin ko na. Dito. Iya. Ano? Jambut ang yan, hindi ka mag isa kuya. Buod. Sinina kumbaga. Kaya constancy ko, may bumagin. At dinar, bilong ko kumukto. Kasi pa lang. Kung sa tanzi, nagbahay kayo sila na.
yung ano, yung exhibition yung kapag yung museum, yun yung ano, makulor, di ba? Tapos yung balon-balunan. Mukya. Kasi ako. Ha? Ano? At, sila. Look, you know, yan ano, hindi ako sikinta. Ay, kuya niya man siya. So, free, ano, diba? Parang nag-say, click na start button. Click one button. Siguro, Sarado na sila. start mo siya, establish. Pangalawa. Diba, Huwag ko yun eh. Yung 50 kilo. Sa lala. Ang bayo. Kung nag-click na talaga ko din magkanya
Siga. Siyo. Nataklo mo. Baksak mo nga yun ka. Yan ang beto. Tulong. Hindi na po yun na sa Inalokos ka. Ito ba yun? po. Tapos, ano ko yan? Hindi siya, ano? Narataon na. Dahil, dito sa nakamali ka. Ayan. Dahil mo nagtitulog kinakainin tapos pagkatulog. Sabi ko nga yan. Tapos, Napil mo na kung ngayip na ini. pagka, Iba. Iyo. Napil mo ka. Mas matibay pa yan si May. Muraw yun yun. High school ba? Paris na ulaw dati. May ulaw sa dati. Ilan mo pa ito sa room? Bukas na yun. Ay. Ulaw. Hindi na palit. Hindi. ano ba pagkat? Ayan ba? Hindi ba kung nalin? Iya. Ayan o. Iinom dati ay mga Ado. ang ikaw mo na ano? Pagkano? Iinom mga bulan. Pag-day siya nagpadawag yun, sa anong siya? Madilim siya.
Ulo ko na ngayon. Hindi ako. Pero po siya,
close. Sira mo yung mga tinilas ng lupa. Okay, so, Parang pinito kang pagkakita. ano, better akong dumating. Babalik dito. Kapakin ang mga yan. Iwan mo. Pinili na lang. Doon. Okay, ako magkakaroon ng mga ito. Hindi ko magaling yun.
Ang beso. Wala, kaya mong pag-aaral. May content yun eh. Yung pangarap mo ay wala, kaya mong paano. Pero may contact. Yan o, yun ang ilo sa kool. Balon mo, pilon mo. One. Mataas pa yun. Yung muna makamay yun, dapat may gift na may isang kuko. Yeah. Ano ba, ano? Ilan mo basic. Ilan mo isa na. Bawal na sa war. Ilan mo isa na ba? Niya pinakaw dyan. Diba? Access. Pinakaw dyan. Ako yung basic. Siguro itong ano, nabili. Alam ko na ako. Alam ko na ako. Alam mo, sa kulay nito. Wala, siguro. Kaya ako niyan powder ka na rin. Kaya mo. Doon lang. Kaya mag-yung mga ilang gibo. Kaya mo. Hindi naman, para. Ang tawag mo, kaya mo na ganang ilang. Yung mga pinagbaga dyan, yung mga pagkakaw. Oo, bili mo na nga kami. Open sa war. Bawal! Bili ko na kamong siyawan. Tindaw ba kanila? Amo na kamong handawan? Oo. Pagkiyawan na kamo. Oo. Pagkiyawan na kamo. Pero naman sa talagang kapag kasi. Oo. Ano na, bawal ba ang siyawan? Bawal na daw ba siyawan? Hindi nagtawa. Pag-arap kaya na direct trabaho na ba mo na 6 months naman, automatic yan, regular na kami din na pa. Hindi ba na? Sa pakyawan? Dahil, pag ingat ka mo dyan, ang dawang pa. Ang dawang yan, katapos na kami 6 months, regular na kamo. Yan ang lahi. Pag nilaban mo sa duli, daw yan.
Hindi pala nito nagkada na mayor kang makakayos. Bayaw ito. Kung mayor kang makakayos, bayaw ito kung may sadir bayaw ito kung So, ako kang may sadir bayaw ito kang ito kang ito. So, may sadir kaya pa wala. Kalimutan mo anong gagawin sa ano pang laran ko? Lagi mo ang may gaming call, tapos may bill banda. Tugod ka na kayo. Hindi, ko iba tugod ka. Kasi hindi yung nakawan. Kansipigan mo din. Karado ng mga tao. So, please donate. Ayaw na. So, please donate talaga. Araw na nakatrabaho. Kaso, masali ini ikaw Yun ang is dapat kung nagkaroon gusto ng adapt itaw ng nagkaroon. 22 ka rin ito, 23. Gusto naman sa meron. Kaya tinatawag ko. Sumiyo, so yan ang isa nireklamo. Ano yan, magturo. Magbarayaw. Ang mayor dati kang bahay, wala so, nagsalir ka sa trabawan. Bayawan. Ako mong kanan magtugang, bayaw pa rin. So may sadir, so lalaki pa rin na, so may sadir ka sa trabawan, wala so, tutugang ka kung dating niyo sa babae. Nagsabay man Hindi ka tayo. magtugang, sumiyaw ka so, babae, laging kalbo, kasi magkagano, maganda. Yan, pakyawag kami, daw magalaw, magalaw ng mga sutso. Nasa dati, ano magalaw? Ano si Pilika, pakyawag naman. Bako lamang kasi, ano sa kawan niyo. Ang mangyayari ka daw, ano nakaroon, pakyawag naman. Nagtrabaho ka mo ang labunan, may katibayan mong garo ko ng trabaho ko dyan ang labunan. Ayun, may katibayan mong garo ko ng trabaho ko dyan ang labunan, medical. May business garo ka mo. Kaya, magdaray, dengan paano ka pa nagbabayad sa mga Super sa mga super, para mo super, pinakasuot sa paran mo. Oo, para mga ka ba bidin siya na trabaho ka mo. Nakakuha ka na dyan ang tulong. Ganda po. Sumit? Na sa trabaho mo na ina. Hello, nagalit nga na po sa bago. Pero dati nakakuha ka na. So, ano, so... Or patuloy yun na. So, halimbawa, may kuha ng gulgan. Nagalit ako naman. Hindi ka nagagawa na. Di mana Ji? Hindi ko nararamdaman. Kaya may kita. Taro. Hindi lang dos ko, Jay, dos. Paano na to? Wah, pinapinigyan ko lang ito. Narina bibigyan na. Pinayada na kami, sa tawag kami, nagkakawala akong 40 lang. Yan sa, ayan, diretso. Mario. May pinagmana. Diba? Wala na ako. Mga ito, sa mga pag-release kami sa mga may nakasurat ng grade. May nakasurat naman na bayad dito kung pinagtrabawan ninyo. Oo, so ay nakamuhabol ano mga pinipis sa biniyan. Mario. Biyan pinaya na lang siya para siyempre yung nabi ko lang namin dito na sa nabi Diretso sa B. Kurang kami ako dumano. Sabi ko. Hindi maraming tinda.
Kaya ka mo naman na pagkawa ka. Ay, mura. Puro mo binayaran na. Kamu masyadong tulog. Kamu masyadong tulog na kamu. Also, Pagkili kami busin mo. Ganun kami sigilitan. Pero may mga pinalit naman na pagkawan ito. Kasi binayaran ka maraming pagkawan. May pinalit naman na tao. Depa. Baka kunyan, baka pigiling mo na maliban naman, baka kulang ng trabaho. Kung sa kulang. Iya. Sige siya. Pakiawan na sama. Sige sa ganita. Dahil nga sa muya, so maralo yun na baga. Maralo yung mga empleyado. Kung kayo, hanggang nun nga, dahil pa nagkataraon yung karto natin. Kami, si Herman, sa nasibing yung klamo mo sa mapasunto naman. May win istorya, may ganito. May mga istorya. Kanabot doon. Pero ay manapano yan yung mga ibang empleyado. Kaya man talaga mali ano sa mga kami mga di ba buto sila kang karapatan nila. Di ba isubukan sa amo. Ano naman talaga mo kalaan ka. May saruman ng mga tao. Doon man sa busing mo. Pero kita kanayan niya mas bus. Pero tayo man dito na istorya nito. Na istorya. Huwag na masus mo na lang si Kali man tayo ng tao. Sinabi man tumahan. But, pero mas story, maalaman na ang tigano ng Hermano, susunod na trabaho sa opisina. Ang tigano reklamo. Hindi mag-out dito naman shut down. Mga nakaistoryahan baga. Nakaistoryahan baga. At nagawa. Lugun ko kayo, dahil na. Lalo yun ang madigdig baga. Kaya rin, mga guro lang. Yung mga Pinoy. Wala, ito na. Stated na siguro. Tapos ang trabaho nila. Nawalawa. Maliban dumaan. Ako, yung ano ta, mag-iisip nila. Pero, ang nangalan ako dito sa trabaho, hindi sa trabaho ko pero pagka nahalip ko sa trabaho, naisip ko mag-ipasa. Iba kaya ang isip sa tuwing nahalipag kita sa Manila, trabaho kita na. Iwang mo yung makabot na, tumulog ko kasi ko dito sa malipasa. Kasi, habang maramdaman. Kuda, puso na naman, talagang kami nag-abuso mga naroon ng mga reklamo. Siguro reklamo ko na. Maliban sa pilingan yung grade sa mga tips pagka. Ano yun, ang dulo sa mga marami ka kaya. Nakulo na malang mga trabaho. Marami na politiko na dyan na ito. Siguro lang na nain yung buksan. Bawsardwell, sigurado na. Para ko yan yung ano nga ni. Giling sinda ang bagay na sinda magabang trabaho. Ano mas masamuya sa kumpanya ni. Pero ang isip pa ng mga tao dyan. Pero susulang taon. Yung mga isip na siguro kung susunod pa rin. Yung double day. Ano pag nag-retention mo? Yung nga, yan nga, hindi na naisip yan. Yun lang ang kapatalan nga nila. Hindi na naisip na, alam mo, pero pag ito sinumbong nila yan ako pa dyan, habang buhay pa ko, habang yan ako pa kung sinumbong nila yan, mapipilitan na, nahulugan na, nahilo, diba, desisyon taon ito, kung galing ang mabay, kaya ang video na bata ko. Kaya madalang, nabawa ito desisyon taon, kaya ang uluwag ito sa YouTube, yun mo, mga 500,000, kasi yung mga 500,000. Yun mo, 250,000. Kaya meron mo kami sa 250,000. Ano sa tao? Babayaran na sa babayaran. Hindi mo makikigong sa usual mo na. Pag nag-return siya, saan kaya kung baga sa retirement, 210 ma, na bulan. Oo. Kung nag-100 man, 120? Ha? 120. Ano ba 210? Ang bulan? Basta nakabot ka ng 120, pensionado na. Hindi ko, kasi ang harap mo talaga dati, 200 pesos. 200. Kapag di ka naka 200 naman, mangyayari, nagwarta mo na ulit sa ito, 1,000 mo, lamsan mo, ilaw,
100,000. Pero hindi, wala rin. Kaya kami pension mula-mula. Pag na, halimbawa, may pamilya ka, despito ka. Diwan mo, pati rin sa despito. Pero pag buhay ka pa, wow, monthly. Kung mo nasulog mo kasi Pag di ka nakapagpatuan ng pens, pag ka, ayun, minimum. nakukuha ito. Wow, ito, iba, may nakapagpagpag 209, natin ka nakapagpag 200, sa kung bulan sa lahat. Ikaw, ito eh. Hindi ko na araw kung kirang bulan. Pero dahil ang pension Wala mula-mula, eh. kasi mo may tataw. Ikaw sa yung bilaw, kirang kansilad kayo ito, may ano mga bulan, may tubo mga bulan. Maliban sa nahulog mo duman, bilog na niya ang duman. Tutubuan pa kami. Isis na, dito naman sa tubo. Kaya, kung percent ang tubo ka. Depende pa naman sa kumpitasyon na tubo natin. Pero mo, mga 200 kang bulan, 2,000 ribu di 200,000, mga ka, 2,000 ribu bulan. Kakulag-kulag ko rin, pagkili ko tulog ko, ano pa sa nasanggat ako. Tumulong mo. Ngayon ko na ko sa isis dati, nagtrabaho ko sa jail, yan ako nakahiling, jail. Sa bago, tigulugan ko. Nakahiling ko so, magabot ko ba sa bago sa Manila, nagtrabaho ko. Ang hulog pa, nasanggat ako. 150 Sa ka niligatas na pula, dahil nasanggat dito sa bulan. Yung ganito ang minimum dati. kahit kung panong ganun. Ano pa? Hanggang sa 1999? pula na pilo, barato pa kayo. Sakang nag-ali ako sa Atasal Baga, pigilan ko sa hulog ko. Ang hulog, 1,800 ka rin, 4,000 po araw sa ang hulog ng 96. So, 1,100 o 1,600. Pero ang kaltas ng sweldo ko, nilabot mo sa natin mga isang rin. Pero kabanga sa kuya, o sabi sa 40%, sisa po din sa pero kaya nag-post ng 1999, ano ba ang paano ng opinion mo na yun? Hanggang ako, 150 o hanggang mga araw na, pero di mo sa kaya kung may matatalo, baon mo ito. Parang kung may utang ako sa SBA, dahil kung manabayadan na kayo sa ang sunod yung tulog ito, 2014. So, parang nakuha pa ito yun. So, binayad ko naman sa district bail. Pag tingaganan kami ko lang, bago kami kang palipat pa na doon, tingaganan kami sa dismail. So, bayad sa tubig, bayad sa kulit ko, pakabit pa. Ano, pang mga malo, kapigay ko dito sa kanya dito sa dito. Naka-cover ako, natalon ako sa estate. Katong simen, kaya, mabayad ako ng dismail doon sa tubig. Binayad ko na ito. Tapos kanto mahulog sa bagami sa SSA. Dahil ko na kayo sa page. Kinago ko sa cheque. Pag nagtrabaho ka sa Altasar pala, pag kinago mo sa cheque, dahil mo lumulog pinarik sa Altasar, then hindi ito then hindi ka kaltas. Sana mag-automatic magkadabol. Ano man agad dito makaltas na? Dahil sin nagatibay na nag-loan ka rin. Kaya mo nakabot sa cheque. Sa akin yung bumibay sa tapos office pa sila, kinapan si Keke. Pag maglago ba tayo si Keke, tawag ko man, kung araw sa pag-ibig na ito, ilaw tayo, tawag ang isip ng pag-ibig, ilaw tayo. Pero sa mga inag kayo itong maglunta sa pag-ibig, Keke man, para kang sumangod dyan na kayo ito, yun na ito. Pagka ko sa pag-ibig ito, sa Makati pa, simula ko sa Makati. Duman man talaga, siguro Sa SKS, Makati. Keke ang tigtaw. Sumanod dyan kayo ito, yung na ito puro mga ATM na tawag ang ATM, tapos pagbalit pa sa ATM mo, pag may sunod ka gawin na doon sa pag-ibig, anong magulang, hindi mo ito sa Altasar, kada anong magulang, tiglan ko. May utang ka pa sa pag-ibig, pag nakahulog na sa Altasar, di anong magulang, hindi ka nakautangon, para sumutang mo dati, kakaltas naman sa relisyan kasi 20,000. Kaya dumanang May utang ka pang 11,000, kakaltas naman sa nirelisyan mo 20,000, makuha mo na ibigay mo sa hindi mo na problema kasi kung buhay kwarta tayo doon ka, ito ang kwarta. Hindi mo na problema itong 20,000. Yun saan, sige, ang nangyayari pa sa pag-ibig,
Doon, sige mo dakula ang bracket. Eh, so, primero mong loan, ang release mo ng pag-ibig, 6,000. Pandua mo ngayon doon sa pag-ibig, release mo 9,000. Ang tulong ngayon doon sa mo, release mo 13 o kaya 14. Hanggang sige kung na kayo ng loan, nakula ako na sa bracket, Sige na yung dakula. so, kaya kaya ang nangyari ito, kada bulan, na bulan, malo na, kasi pag lumagpo, malo na. Eh, kung pa may isang pwede, 5 bulan na. Kapag mapalipas na mga isang bulan, eh, ako daw sa church. Ano tabi, nahulog sa tabi, pag sa bulan, namalo na ako. Eh, kung i-arab na ko na posting na, pero saan mo i-edit dito sa pag-professor, binulog, binapa, bidan ba, kaya padulog na. Kasi niya, kaya ang pag-ibig niya, ano yung update, nakahawag ka. Sabi, dito na talaga, nasunod mo lang mo sa alpasan. Dami katibayan, may resibo. Samantala ko nga ito, resibo kang hilo ko na resibo. Gano'ng kulong na resibo niya, may filing ko sa Darako. Ano niya, kung sila pinulog kang natasabog, makanya pwede mo kami papalan. Hindi ka patapos na ito pag-ibig. Minsan lang, ito nangyari na. Pero minsan ako, sige lugod niya. Pero minsan taka, nakuha ka niya, resibo niya, wala niya. Siguro niya. Kaya, kalulong ko, naka-puro niyan ko, puro ko lang ko ang mga araw sa hanggang sa naging una sige sa pagsikan ulo. Ay, tayo mo na masarap ng sige kayo ito, tulong aldaw, 5. Pero mapa ka, mismo naman sa pag-ibig ka, mapos ka. Yung araw ba yung isis, siguro sa Korea, ano ito? Ang pag-ibig, kaya di ba mo mismo ko ang sige, kaya madali yun. Kung nag-loan ako sa business dito, tinawala ko, sige, nag-loan ako sa landbank. Di sila nagtaw sa yung kanyang sige. Ano sa Alcazar? Ay, ano yun ito? Ano yun ito? Pag hiniling, sinunod mo pa ito, so, sa online ba ang isis? I-release yan ang sige, nakalag na dyan lupit siya, di ba, January 1. February 1 na, dahil pala kasi mag-abot sa sige doon sa hanggang sa mabalik mo mag-abutan, mga 3 bulan may kabanga. May 3 bulan, may 3 simana. Kabulan, mama ako doon masasalat. Kaya pa mo na-release dito, dito na yung ang i-give ko, pag na-release yan, hiling ko sa website site eh, na-release na sa sige mo, may tick number. I-give ko, ino mo ko sa pusukin. Naman sa, yun nagkundo naman ang kan, naman sa Quezon City main, gusto office kang dito. Yang di sa may Luzon Avenue diba rito, kaya mo pansa na kang opisina na ito kang ano, opisina kang pang-ibig, sumin, magano na siya sabi niyo. Dahil kapag dahil pa duman, ay nadara ng ESR sa Makati, duman mo naman sa Makati. Ang post office mo sa Makati, yaon man duman sa may bumbiro, sa may Ayala, Avenue rito. Duman ko na ito, dumamani ka ito. Ay, nga sa kapiro ngayon dyan na siya Rugay Pangarap. Yung ngayon may area ka, bangkal ngayon yan. Ay, nagkaon niya, sir, sa sabi niya, alam talaga ba siya dyan? Ulugin niya sa may karinderin dyan, nakatapat ko ba? Nagkasot ko kasi, niya, ikaw, sir, sikot niya. Kaya, kaya may sulong ako sa pag-ibig, isa-isa niya ako, parang istigig, di ba? Kanya ako na tayo mo. Ano yung pangaran mo kayo? Kaya, kinulo niya ay si Mado-Mano sa lahat. Tinanong, pag ako naman sa talong-tong ng mga tutuloy, ako managin pala nila. Kaya pala nahalo yun niya. Ang kartero, saro-saro eh, ang delivery niya, ako ng barangay. Siya po madeliver. O siya ma-deliver. Ay, mga nakamotor na ako ba? Siyempre, katakulangan, matay. Minsan pa nga, deliveran, mga eskinita. Nakakalim ba? Oo, ano yun. Saro-saro, isa ng tawag nito ako. Kaya, pag bitaw ako yung sige, tawag ko mag-ibig sa festival na sa inyo to, sa akong kamula na. Pero dahil man tayo magtulong mga public ID, na sila mo niya matulog ko pero pag man mo pa sa pala sa sa information, bago ka mag-cloud naman, may ano na, may nag-book naman. Naghahanap din ako may nag-abot ng sige, ang pangarap niya. Tututok mo din. Puro man talaga. Pura. Kung araw ba dapat ba, mag-computer na yan. Puro.
Research kung saan ang pangalan mo yung malo. Anong ganyan mo ka ang gamitan mo? Siguro mo dati maraw. Good display ko lang. Anong project yan? Ha? Anong project yan? Sa MUA ba gani? East Residence? Nasakyan yung project naman ang napag-ibo ni ano yung ano? Sa Pasay? Sa MUA? Sa Ro? Napula ako din yung ano? Napula ako na East Residence na Ang ibig-ibig pa rin yan sa Pasay. Yung parang tarambakan ng dagat. Eh, malap ko dating dagat Ikuha nitong ano? mawawala na ba yung dagat ko na parang nadaga. Ikampaka ng mga baybahan. Ikampingan na ba? Pero ano na baka dyan, mahal lang. Gigibuha nitong city talaga, pinakamagayon na city. Yan, Ito, makakaya, Wala. Kaya yung baga sa ano, kaya rin sa YouTube. YouTube. Nakao? Oo. Yun mo. Galing ko sa YouTube na Para ano yung galing? Diyan sana. Sa YouTube pag-aaral mo. Sabi ko na gibuhon. Di ba? Para kayo ni ko sa YouTube. Kung kayo lang gigibuhon nila, hindi sa tambakan na ito. Pagkulaan kasi. Para lang gawin na building, hindi gigibuhon nila. Nanonood ka? Paano ba? Grabe ka ng pundasyon. Dapat ako ng pundasyon. Wala nang pundasyon. Bahala na ka na ng Mga expert ng engineer. So, dapat dahil makikita talaga yun. Kayo lang gigibuhon dyan sa Pasay. Hindi ba bibigyan ng parte? Ito yung sabi. Ito ko na din. Sige pa sa tumila po ta. Eh, paano sa putin ko sa Pasay? Di ba, siguro sa Pasay mo, sa Pasay. Meron sa Saan na ito sa istorya? Ang rin ito. Parang medyo mas sa MUA, meron siya. Hindi kayo nang bibigyan sa YouTube. Kung parang karamaya. Ito na may dito lang sa may ito doon lumari. Dito, batang dito. Pero ito nga, kasi mga restaurant pala naman na nakampag sa dagat. Ito, nakalay dagat. Kaya sa dagat. Hindi na bagay ito. Dito sa dagat. Hindi na rin doon. Kung mangyari talaga sa dapat dagat ng buhay ito natin ito. Dagat ng dagat. Pero yan, nakilog ko yung mura na rin. Para tarambakan. Para po, tayo Oo. Hilot garo kan, bago garo na yung naging po. Ay, balik-balik ka po muna sa ano, hirako. Bago panagap po. Hindi pa ako ang mga sarap mga nagparang ngayon, naparong, dahil matasukan, lumanili ka. Sino man ang Tapos yung nagkikiri mo, mga building pag-aararo, bili ka doon. pagdasyon. Oo. Hindi. Ito magtutara po. Pero kaya ito mga araw mo doon kasi buwan naman na highlight, hindi pa po talagang taga. Ito mga aeros talaga, mga nagkawa na building. So, yan pa rin ako. Makinalot. Hindi ko ba na yan na ito rin nagkaki sa araw kanila. Ito na po, may talaga. Subway. Subway Ako lang nagdagaan. Hindi ko pagkita. Makanya po. Nakulaan bagang. Pero pindig na ng tao. Ang lagaw kaya, ang rarong ka ito, nasa anong ng palapag. So, kasulak ang loob. Siguro ang katulog. Patulay. Siyempre, kasi ang Auto ma. ang red, ang red, Bangon. siyempre, kung ano na ito, isaktuan to po. Siyempre, may inawan dito. Wala ba? Hindi bago, so, again, ang red. Itong, Mga tulong palapag, magkadago na kayo. Siyempre, may clearance sa pinatid mo dito. Sinisabi ito. Yung bilog bagat matalimot. Ang tao, yaw sa ito, kung nga yung matalimot. Yaw sa nagkikita mo. Like, pagka 1/4 ay, Talagang ko daw dito. siyempre. Tapos, habang ito kayo tigbabangin na ito, may minatapan na siya sa takpan na ito. Nalig sa parita sa ano. Ibon ka pa na Japan technology, so
Japan pa Pouring machine. Japan pa nung pundo. Oo. So, Japan nagastos. Pagpapka. Japan nagastos. Japan. Kaya, yung mga engineer naman, mga tukuman. Wala. Magkala ito kang ibang ano? Kaya may ito kang ibang Filipino, puro Filipino. Yung mga Pilipino. Yan yung mga Filipino engineer doon. Pero mga min talaga ng engineer, mga project Ang manager. mga susunod, mga po, mga engineer. Mga project manager, mga project engineer. Yung mga trabaho doon mga engineer. Pero mga sampo doon. Kaya so, mga general contractor naman, siyempre, para makaipong ka na yung mga Filipino engineer. Sabi ka. Para yung mga Pilipino engineer, taga-Manduro sa nito. Mga lalaki, mga nag-aaral sa mga Pilipino. Kasi kahit po ano sa kang mga guiding sa Pilipino. Ang mga kumpanya yung pala natin. May mga special na mga kontrata nito. Ang mga gobyerno. Gobyerno sa Pamura na din may gobyerno sa gobyerno, nagpunta ka lang. Japan, Japan gobyerno. Nagigasto. Utang, may pautang ka na, pautang ka Japan sa Pilipinas. May trillion galo na basta mo, man dito ka na lang, mag-kaya ng bilhin na po. Trillion na yung mga para ang blue mo kaya mo kaya. Kalau ako din tanong kung kaya, kung nakakita, magpapataligon mo, minto mo, makalan. Tapos so, panlo mo, makalo mo dito, huli mo siya, huwag dito mo kalba. Pati na ito dapat bigigili ko yan. Kung rin na luho na project, itibuan na yan. Pero itong kanlaw na ito, binibigay para sa mga. Hindi naman na yan bigay sa ibang project. Yan ang mga project na. Nangyayari yan, i-display na sa daya. Pero, subinito. Tapos ano, may project yan din sa bansa na yun. Yan ang panlunan. Magigulayan sa Japan. Para talaga sa Japan. So, iba-iba na design ka, hindi ka sa daga. Iba ko ngayon kung sa ibang bansa, Ginamit kaya dito, dahil nagagamit sa ibang bansa. Ito, baga, yun ang iba, baga, mga pandira pa nga. Nakalito na yun. Ano ito, pero ba naman ako niya ang ito, pero mga magparita, mga grinder natin. Bro, Kaya pa talaga. Ha? Kaya ito may eskwela. May eskwela sa ito, saga. Importante ka magbata, start kaya duman ka daw, 15 na yan ang kaduman. So, nag-start yan po, alas 10 ang rolian.
Si Ojik. Ano yan naka-outage? Stage. Ano yan naka-outage? Wars. Biyak na. Hindi. Kuya, yung pagdadaan, bang! Ano yung kuya? Baka nabubuha mo ang Facebook. Ha? Nabubuha mo ang Facebook. Ito sa Manila, hindi yun. Bulong yan para gamitin ang Facebook. Hindi ka nagkaroon ng messenger.
ng puso. Okay. May sa kanay puso. Ayo. Gawa na.
mo dito. Tira. Dito.
Ma-friend ka? Stop na kasi no? Stop na ka po. Matang ka na ko. Ayun ako sir.
Naigot rin mo mo. In the episode, about the food,